Yes, hello mga pangga. So ngayon po pupunta po ako sa market kasi bibili po ako ng pagkain. So andito po ako sa kabilang bayan po kasi nga dito mga pangga is napakaganda din po. Bago sa akin at saka ayan, excited ako dito sa lugar na to. Malapit lang dito sa mga pangga. Ayan, kaya ipapakita ko po sa inyo yung lugar dito kasi halos yung mga bahay dito is mga bago at uniform. Ayan, tas napakalinis at maganda pa talaga mga pangga. Basta la Bisares Idol. Finish. Ito yung mga last time. Dito na lang tayo. Kasi maganda ang lokasyon. Ayan guys, oh. Wow. Ang ganda po talaga dito pangga, oh. Napakaganda. Tingnan nyo, oh. Ang ganda ng lugar. Napakalinis. Daming bulaklak. Ano, daming bulaklak, no? Parang nasa ano. Mayaman na dito nakatira. Ayan guys, oh, napakaganda, super. Ito, oh. Wala ka talaga makikitang basura mga pangga at saka organize. Yang napaka-organize po. Ano, ang ganda ng bahay, oh. Nakauwi na si Kuya galing eskwela. Musta ang klase? Nakauwi na si Kuya. So ayun mga pangga, so malapit na po ako dito sa kanilang ano. Parang market po nila dito. Maliit lang mga pangga, pero teka pangga, pasukin natin kung ano man sa loob nila. Kasi nga may bibili na ako na ano, napakamura lang po yung chips po. Gustong gusto ko po yung kay mga popcorn, yung patatas na chips, tsaka yung bilog-bilog. Ayan. Medyo malamig pa po kayo mga pangga, kaya ayan, oh. Dito na po ako sa ano, sa close ang tawag nila dyan, yung maliit na ano. Ito yung pinakain na po, pinakasentro nila. Basta la Bisares Idol. Sayang ko, iniwan mo siyang bagay bidadari di hati mo. Sayang ko, ang langit ko, sa pagkasang araw na to.
pangga oh. Dito po, namimili. Saja semua yang cantik, tapi bukan seperti cantik-cantik ini hanya untuk dirimu. Ayan. Ayan oh. Ayan. Yung hanap ko pangga oh. Pangga. Ito ang hinahanap ko pangga oh. Ito yung paborito ko. Ayan. Ito. Ito. Saka. Ito. Yan so. Yan lang. Dalahin ko na lang to eh. At saka ito dalawa. So yung pag po ang pinaka-gusto ko po. So ayan. At saka mura lang pangga o. Tag 2 euro. 2 euro. So, mga pagkain dito mapangga. Mga pagkain dito mapangga. Napakamura at saka masarap. Basta la Bisares Idol. Basta la Bisares Idol. So yan ang pangga dito sa Netherlands. Yung mga pagkain nila ito is mura lang. So ano, mura lang pang pagkain nila dito. Mura lang dito sa ano, Netherlands. Bibili ka ng mga pagkain, napakamura lang po talaga. So kahit may $10 ka na o 10 euros ka na or 50 euro, 1 month mo na yan. Ayan, depende ano, na napakaganda rin dito. At saka ano, asa naman si ate? On the mix.
So yung mga pangga, bali 12 po ang nabayaran ko. 12. So ayan mga pangga, tapos na po akong ayan na po. So bali 12 euro po ang nabayaran ko po lahat-lahat. Pero ayos lang pangga, mura lang mga pangga. Yan. So ngayon is uwi na po kami mga pangga. So ayan, dito po talaga mga pangga, kung mamamalingki ka po, ayan mga ganyan. Halos nandun na po lahat. So saka marami kang pagpipilian at saka mura lang din yung pagkain dito sa Holland. So ayan. So ito kasi bumili ako ng marami nito kasi nga pag diba ngayon wala akong duty, sa bahay lang ako, so nanood akong TV, inom ka ng something drinks, tapos pika-pika ba, parang ganito, parang kain-kain ba, yeah, chichirya mo, pumpulutan. So ayun mga pangga, thank you so much mga pangga, and God bless po. Agay-agay, so dami ako nagaling. So ayan guys, ito po yung tapunan namin ng basura na mga bote lang po to guys. So yan po yung nakakulay corresponding. Yan po, halimbawa pag fit, ibig sabihin ng fit, puti, so itatapon mo dyan puro puti na mga bote. Pag brown, yan po spelling ng brown, kay brown pagbasa niyan, so puro mga brown yan. Pag dito naman, pag khron, yung mga kulay green na bote, igaan nila guys. So nakasentrikit po yan mga pangga.